Magandang araw ulit mga ka-lifestyle. May project na naman tayo ngayong araw na to dahil kailangan natin mapaganda ang ating spa para sa mga kliyente. Ito ang project natin ngayon, ipapakita ko sa inyo, mag-upholstery kung tawagin. Kaya lang pag binagawa natin to, mahal. Ngayon ang gagawin ko, ako na lang gagawa. Papakita ko sa inyo kung paano ko re-remedyohan itong kama natin para hindi mag-absorb yung amoy ng yung pawis ng kliyente. Kailangan balutin natin itong upholstery. Yan. Ngayon ako lang gagawa niyan kasi mahal pagpagawa niyan. Bumili pala ako nito. Yan. Bumili ako sa Bacoor, sa Pote Bacoor pala. Yan. Bumili ako nito 140 per meter. Yan. Bumili ako niyan. Kasya sa 4 na kama. Tapos bala ng tagger, mamaya papakita ko sa inyo. Tapos ito, susukatin ko lang ng mabuti para magkasya. Okay? Panoorin nyo kung paano natin gawin.
Donut. Ah! My God! So perfect! Very well said! O, di ba? Hindi na mag-absorb yung pawis ng customer. Ayan, napanood nyo kung paano natin ginawa. Napaka-simple lang, di ba? At least dito, hindi na mag-absorb yung pawis ng kliyente sa foam. Hindi na natin pinagawa. Bali, ang hinahin nito, 2 metro, 140 to 80 lang. Tapos meron tayong plywood na bigay ni Ma'am Percel. Ayan, thank you Ma'am Percel sa plywood. Naisip ko na gamitin dyan para hindi masayang. Ayun yung pinanglagay natin sa ilalim. Tapos, mamaya papakita ko sa inyo, gagawa ko yung para sa ulo, yung ginawa natin nung nakarang video. Babalutin din natin yung para dun sa ulo, para hindi gumagalaw. Okay, pakita ko sa inyo setup, kabuang setup. Kaya kung balak nyo pa magpa-upholstery, wag na. Kung kayang-kaya nyo naman, bumili na lang kayo. Mamaya ulit, papakita ko sa inyo.
mga ka-lifestyle, nakagawa na naman tayo ng panibagong project yan. Sana may nakuha kayong idea sa ginawa natin para makatipid, lalo na sa panahon ngayon, kailangan natin magtipid-tipid. Yan, sa mga spa dyan, ganito gawin nyo sa mga bed nyo kasi para hindi nangangamoy, okay? Kung nagustuhan nyo ang ginawa ko ngayon, please like, share, and subscribe. Huwag niyong kalimutan subscribe and follow. Always click the notification bell para lagi kayong updated sa mga activities na gagawin ko, okay? Thank you and bye-bye. Sana nagustuhan nyo. Bye-bye.